Hello, morning. Welcome back. Welcome po sa ating live. At habang andito tayo sa trabaho, magla-live tayo. Doon. Oh, bakit? Pangit ka rin, mo ako Ay. lang. Pangit ka ba? Yo. Ano saan pupunta? Doon eh. Okay lang. Ha? Birthday. Warren. For us mo. Hi! Hello! Hi sa followers! Sige lang. Wala pa naman nag-view sa iyo eh. Hanggang ano oras kaya rito? Yun nga, hindi ko alam. Alanganin naman yan. Oo, alam mo na. Wala pa si engineer. 23. Ano palitan basta gamitin mo? Yun ba yun? SKT 556. Hindi, yun na lang gagamitin ko yung ano. Puro ba? Ha? Puro ba na lang? Ay, yung ano. Ano gamitin mo? Toyota Hiace na lang. Toyota? Ay, oo nga pala. C1W Yung C1 na. 737 Z1 Ah, Z1. Das W 737. Ah, si Tessa ba? Yung BBP? Kaso ayaw ko nga dun. Eh, Lalong tatayo yung tataas eh. kala ko tatayo. Tataas wala. Ha? Oo. Ito, yung papateka pa ba kayo? Tumataas eh. Alin tumataas? Ha? Alin tumataas? Basta, tumataas. Napapatingkayad ka. Tumatangkad. Ken Poras. Saka si Kevin Poras. Nel. Yung kasama niya. Si Nel? Si Nel. Nel ang napigan mo. Mamigas. Manigas. Marli ka wala yan. Ano ba pinili? Manigas. Lalo Manila. Ayan, may viewers ka na, oh. Kaway ka. Wala pa nga. Meron Meron dalawa. Sabihin mo pa thumbs up naman yan. Eh. Pa-thumbs up na. Pa-share na rin po. Mamaya na po shout out. Ocular visit. Single L lang lagay mo. Single na lang ba yun? Ayan, okay na yan. Ano natin birthday celebration? Huwag mo nilagay yung admin. Lagay mo dyan, 9. Hindi. Tama. Online. September 9. Nine.
32, 24. Next. Next. Meeting sila sa meeting. Meeting sila. Booking.